Isang kotse na mataang tila nagkakarera sa turtle nesting site sa La Union. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin na Idol Jam Victoria. Idol Jam Victoria. 104.7 IFM. Report! Isang kotse na tila humaharurot sa dalampasigan ang pinara ng mga personnel ng Environmental Conservation Group sa mismong turtle nesting site sa San Juan, La Union kahapon. Ayon sa grupo, mahigpit na pinagbabawal ang anumang sasakyan sa dalampasigan sa kasagsagan ng nesting season ng mga pawikan dahil sa panganib na mapisa ang mga itlog o masira ang pugad ng mga pawikan, lalo at ilang espisye nito ang naitala bilang endangered o critically endangered. Iginit din na anumang pinsala sa mga pugad ng mga nangingitlog na pawikan ay maaring makasuhan sa ilalim ng Republic Act 9147 at ilang mga lokal na ordinansa. Sa huli, hinikayat ng grupo na agad isang guni sa otoridad ang anumang kahalintulad na insidente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.